Hi guys, good morning. So, this is Key America ng Bisaya guys. Nandito ako sa bahay nila ngayon. So, yung gagawin namin ngayon guys ay gagawan niya ako ng coffee. And guys, here's Key America ng Bisaya. Papa! Si Mayong Buntag, kuya. The supportive daddy ever. And here is brother Dodong Jevin. Say good morning, love. Say good morning, everybody! So guys, gagawa kami ng coffee. Marami sa inyo guys, nagtatanong sa akin, saan yung mami? Pwede nyo po bang i-video yung mami? Gusto namin siyang makilala, makita. Pero yung mami niya guys, parang ano guys, matakutin sa ano. Here's the mommy. Good morning. Alisa ba? Kuhan siya guys, kanang ayaw niya sa masyadong camera. So, here's the mommy of Key America ng Bisaya, guys. See? Maulaw ko. Maulaw siya. So, thank you all for watching and thank you all sa aming mga followers and viewers. Bye!